What's up mga Mars at Pars? Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Ars sa gabi at Sumaga. Charot! There nga pala. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, isubscribe mo na yan. Just click notification bell for more updates. For today's video mga Mars at Pars, ang gagawin nga pala natin ngayon ay mag-unboxing ng isang regalo. But, before that is magre-retouch muna tayo sa ating sarili dahil tayo ay nagpuyat kagabi dahil pinagpuyatan ng ating channel. Pinagpupuyatan yan, Mars. So, muna ko nga pa pala yan. When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being too much. You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being so. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute. Stay a minute. Stay a minute, another minute. Stay a minute, another minute. So mga Mars, umpisahan ko na nga pala i-unboxing ang regalo. Ano kaya to? Diba? Tadaan! Ayan.
Siyempre, ang regalo, may paper bag. Ayan. Paper bag. Ayan. So, galing nga po pala to kay Ate Angka. Salamat, Ate Angka. I-unboxing ko. Alam ko kung ano yun, alam ko guys kung ano yung laman na to kasi regalo nga, diba? Siyempre sasabihin yun. Siyempre, kahon! Ayan. So guys, i-rate nga po pala natin to kung halagang magkano to. So, siyempre, sa kahon, may takip! Ayan. So, i-rate natin tong takip na to kung magkano siya. Ayan. Iba yung tunog. Nalalaman mo yung presyo pag pinupukpok mo talaga sa ulo mo, di ba? Ayan. Aray. Medyo matigas siya. Ayan ha. W brown. Baka naman. Size 7. Ayan. So, eto, nagkakahalaga siguro to ng 150. Itong kahon na. Kahon lang yun 150. Oh my God! Meron siyang... Ano tawag dito? Meron siyang patela. Eto nga pala yung cover ng regalo. Ayan. Para hindi masyadong ma-damage. So, nagkakahalaga to. Saka guys, stretchable siya, oh. Oo. Nabibinat. 1 yarda. Saka 1 yarda siya. Ayan. 1 yarda. Kakahalaga to ng 50 siguro. Kasi all in one to guys. Ayan. Pwede pag nag-i-skincare ka, tatali mo lang dyan. Wow! Para ako si... Washilay! Gusto na! Ayan. And mga Mars, all-in-one siya. Pag nag-i-skincare ka, pwede yan. Ganyan, headband. Ayan. O, diba? Saka, pwede itong yung, ang tawag dito, yung nakasabit dyan. Ayan. Ganyan, o. Ayan, o. Pak! Ayan. Pero, mas bet ko siya dito. Ayan. Ilalagay na lang muna natin siya dito. Ayan. All-in-one siya, guys. Nagkakalaga to ng 50 siguro. 50. Or 100 o di 100 na natin, bali 250 na pala sila lang. Siyempre, di mawawala to pag sa regalo, sa sapatos. Ayan. Hindi mawawala to sa sapatos. Hindi lang siya isa, dalawa sila! Siyempre, pares nga ko lang guys. Ayan. So, eto, ano ba yung tawag dito? Styrofoam? Oh, yes. Ayan. So, nagkakalaga siguro to ng 50. Stretchable din siya, guys. Oh. Ginagamit to pag wari maglalagay ng makeup dito, mag-eyeshadow. Ayan. Pwede kang mag-pack yan. Oh. Ayan. Kumbaga, ito yung ruler mo. So, 50 siya isa. Bali, 350 na lahat. 350 na yan. Siyempre, hindi mawawala ang kahon! Ay, iba yung tunog niya sa takip. Pakinggan nyo guys ha. Ayan, yung tunog ng tapos, iba yung tunog. Mas mahal siguro to. Nasa to? 200 to. 200 plus 150 plus 100. Ay. 100. 200. Ay, na ako sa mata. 200. 550 na to. Yung, wala pa yung regalo, yung sapatos. So, eto na nga pala ilalabas ko yung sapatos. Ayan! Napakaganda! So, guys, pang graduation ko sana to. Ayun, napakaganda, oh. Ng quality ng W Brown. Kaya ako nasabi na maganda yung quality ng W Brown kasi bumili na ako nung nakaraang graduation ko. Oo, kasi maganda talaga yung quality nila mga Mars. Tingnan mo, online selling talaga ako dito.
Ayan. Maganda daw. Kasi, kaya ako nasabi na maganda yung quality ng sapat ng W Brown. Kasi, bumili na ako nung nakaraan. Tapos, umabot siya ng 3 years, di ba? Sino naman hindi masisihan doon? 3 years naman bago masira. O, bago masira, may nakaipon ka na ng pambili, di ba? So, hindi ako, bumili na to kasi regalo nga lang siya. Thank you, ate Angka. Ayun, napakaganda. Siyempre, hindi lang siya isa, dalawa, siyempre. Dalawa pa ako, di ba, Mars? Ayun, napakaganda siya. Ay, teka lang. Mag-ano ako na pang thumbnail. Teka lang. Mag-ano ako ng pang thumbnail. Pala tapusin tong video na to is magsha-shoutout tayo sa walang sawang pagsuporta ng aking mga kaibigan. So shoutout nga po pala kay Rap Daniel Abuan, shoutout din kay Mika Esquadro, shoutout din kay Rina Angeles Kunanan, and shoutout kay Rangel Mariano Mars. Salamat sa'yo! Babush!